Hello mga ka-friends! Welcome back to my YouTube channel. This is May Faith Love, yours truly. And I hope everyone's are doing great today. Kumusta kayong lahat? And sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. And if ever meron man tayong mga problema, hindi kasi yan maiiwasan. Just never give up and always pray to our Lord God and keep the faith. So, mga ka-friends, for today's videos, I'm gonna show you dalawang unit, dalawang klaseng pick-up type na pagpipilian nyo po para sa negosyo nyo or pang family service. So, please do watch mga ka-friends tong video na to. I hope I can help you for your business. So, sa end ng video mga ka-friends, makikita nyo yung contact number ko if meron kayong mga questions, queries about the units, on how to get the unit, on how to apply installment, or any questions related to that. Please call, don't hesitate to call me mga ka-friends, okay? So, let's go out and check the units. Let's go! So, we are here na mga ka-friends sa labas. What we have here, meron tayong dalawang pick-up dito mga ka-friends. Ito mga ka-friends, meron tayong pick-up FI. Tapos, meron ding pick-up type na Scrum. So, first, dito tayo sa FI mga ka-friends. Fuel injection, 4-wheel drive, 5-speed. Yung kaibahan nito mga ka-friends, hindi na siya carburetor type. So, meron na siyang control box or like computer. So, fuel efficient to mga ka-friends kasi FI na siya. So, ito yung nasa loob. Meron siyang stereo, USB type. Yan. Mga ka-friends. Tapos, yung sa likod niya, yung sa cargo box niya, sobrang malapad, mas malapad siya. 4-wheel drive to mga ka-friends. Tapos yung sa gulong na part, meron itong wheel cover, hubcap, ika-cover to mga ka-friends nito. Tapos it is good for business mga ka-friends pag meron kayong ikakarga. Any type of business or pwede rin family service. Yan. You can avail this mga ka-friends through cash or installment. Please check. Meron akong vlog mga ka-friends na how to avail installment, what are the requirements. Please check on my playlist or my videos. Tapos dito mga ka-friends, yung presyo nito mga ka-friends, before I forgot, mura lang talaga mga ka-friends. It is 217,000 pesos. If mag-installment tayo mga ka-friends, you can have a down payment to 32,000 to 35,000 pesos. Please call for more details, for other details like monthly amortization. Just call me, okay? Don't hesitate. So, dito tayo sa Scrum 12 bulb. Ito mga ka-friends is carburetor type na naman to.
medyo maraming nasasanay nito na unit kasi parang mas known sa kanila. So ito, dual bulb from 660cc. Yan. 4-wheel drive. Ito yung sa loob. Ito yung sinasabi ko mga ka-friends na merong cover yung tire. Wheel covers. Yan. Yung tire natin mga ka-friends, ang size na is 12. Meron din siyang stereo, USB type. Yan. Okay. So, yung cargo box niya mga ka-friends dito sa likod. Kung i-compare niyo mga ka-friends yung lapad niya, medyo malapad yung isa, yung fuel injection, yung FI, new type. Yan. Pero konti lang naman, hindi naman siya masyado. Yan. Yung engine nito mga ka-friends, it's 6A. Ito naman ay K6A. DS63 yung chassis niya. Ito naman ay DD5. Mga ganyan. Yan. Please check my last videos. You can have the requirements there. Basic lang yung mga requirements mga ka-friends. Pag gusto nyong mag-installment, mag-apply ng installment, basic lang talaga. Like proof of income, to valid IDs, mga ganyan lang mga ka-friends. Then, need tayo ng co-makers, dalawa. Yan. So, ito yung sinabi ko, dalawang pick-up type. So, isang Scrum, tapos isang new type, DS63, at isang 12 bulb Scrum. So, very affordable lang mga ka-friends. Just call me, just contact me for other inquiries, okay? So, yan lang po muna mga ka-friends. Don't forget to share, like, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone and have faith always in God. Bye-bye.